Hello guys, good morning. This is Abby and welcome back again to my channel. So to this morning guys ay gagawa ako ng isang kettle dumbbell workout. 3 steps lang to na gagawin ko, paulit-ulit lang siya, pero ito try ko kung magawa ko. So sinabi ko naman po sa inyo na ginagawa ko to para pagpawisan ako kasi maganda rin yung pinagpapawisan ko sa araw-araw bukod sa trabaho mo. Kasi guys, tawag dito, gusto ko lang 3 steps lang to, so paulit-ulit lang to na gagawin. So tatry kong magawa para pagpawisan din ako. So ito yung pang 8 days ko sa Road to Fitness 2021. So guys, let's start. The first step ko na gagawin ko bago yung kettle dumbbell to. Ito guys ay 8 kilos. 8 kilos po siya. Medyo mabigat siya. So bago niya ay
guys, for today's morning for my kettlebell workout. So very simple, but be careful because this kettlebell ay mabigat siya. May kabigatan siya. So be careful na hindi siya mahawakan mo ng maayos kasi pag nalaglag yan, delikado sa paa mo. So mabigat kasi yun kasi yung pinakamaliit na kettle dumbbell, 8 kilos siya. So medyo mabigat sa aking braso. Kaya that's all guys for today's morning, and see you again tomorrow for another exercise. So don't forget po to subscribe and hit the notification below para updated po kayo sa mga upcoming video ko. So guys, hope na nag-enjoy kayo this morning sa aking kettlebell workout. So hindi ako professional I'm not a professional fitness guys, but I do this one for my own only. I do for myself para pagpawisan ako at mapanatili ko rin naman ang kalusugan ko. So pag may mga comment po kayo or suggestion sa aking mga ginagawa, so very welcome po kayo sa aking comment section. But very positive community po ang aking comments policy. So pero pag meron po kayong mga nude at unrespectful comments, so automatic deleted po yan sa akin kasi nasa positive community comments po ang aking YouTube, ang aking video. So guys, again, thank you so much. Hope nag-enjoy po kayo. Hope na may natutunan kayo sa aking simple exercise. So, comment lang po kayo kung ano pa ang pwede kong magawa at matry sa sarili ko. So, pwede nyo magawa to sa bahay nyo na pag meron kayong mga simple na mat or anything. So, pwede kayong mag-exercise sa bahay nyo. Napaka-importante guys ang pagpapawisan kayo araw-araw at mahalaga sa kalusugan natin ang malusog tayo. So, lalo na ngayong pandemic, so, kailangan natin panatilihin ang ating katawan, ang ating kalusugan. So, huwag niyo kong kakalimutan mag-exercise lagi. Kahit napaka-basic days kayo sa araw-araw, dapat isisingit nyo kahit 30 minutes, 20 minutes mag-exercise kayo. So, that's all guys, and see you tomorrow again, and happy morning, and bye-bye!